mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Tight Angelo at Rocky Terra, matagal na po akong nakikinig sa programa ninyo at nais ko lang po sanang maibahagi ang aking kwento. Matagal na po itong pangyayari na ito sa buhay ko. 10 taon na rin po nakakalipas. At kahit 1 dekada na po ang nakakalipas, may lamat pa rin po sa aking pagkatao ang mga pangyayari na ito sa aking buhay. Itago nyo na lang po pala ako sa pangalang Marie. 39 years old. At ngayon ay naninirahan na sa Maynila. DJ Rocky Terra, DJ Tight Angelo, laking probinsya po ako bago manirahan sa Maynila. At dito na rin po ako sa Maynila nakapag-asawa at nagkaroon ng 2 anak. At dito ko na rin po natagpuan ang masaya at tahimik na pamilya. Pero mga kabisyo, DJ Tight Angelo at DJ Rocky Terra, 10 taon nakalipas, hindi pa rin mabura-bura sa aking isipan ang madilim na nakaraan ko sa poder ng aking mga magulang. Nung panahon po na yon ay nagkaroon ng stage 4 liver cancer ang aking nanay. Tinaningan na rin po siya ng doktor na hindi na daw po tatagal ng 2 buwan ang kanyang buhay simula po nung na-diagnose siya na may stage 4 cancer na siya. Hindi po ito tanggap ng aming pamilya. Lalo na po ng aking tatay. Tandang-tanda ko na yung mga panahon na yun, gustong-gusto niya pong gawin ang lahat para lang mapahaba ang buhay ng nanay ko. Kaya po nagpasya ang aking tatay na dalhin sa Maynila si nanay upang ipagamot sa maganda at mamahaling ospital ang aming ina. Lahat po ng ari-arian namin that time ay pinagsasanla at pinagbebenta ni tatay upang may maipagamot lang po kay ina. Sa totoo lang po, naging tama naman po ang desisyon ng aking ama. At hindi po nagkatotoo ang sinabi ng doktor na 2 buwan lang po ay maglalaho na ang aming nanay. Dahil umabot pa po ito ng 6 na buwan bago siya pumanaw. Pero sa bawat araw na dumadaan, parang metro po ng taxi ang aming nagiging bill sa hospital. Kung kani-kanino na rin po lumalapit si tatay upang makahiram at mapagsanlaan ng mga natitira pa naming gamit at ari-arian. Upang matustusan lamang ang pangangailangan namin sa mga bills ni ina. Pero dahil nga po malaki ang ginagastos namin araw-araw sa ospital at mga pangangailangan ng pamilya namin, mabilis po nauubos
ang mga napagbebentahan o napagsanlaan ng aking tatay. Kaya no choice kundi lumapit na rin po kami sa aking ninong na mayaman. Nanghiram po muli ang aking tatay upang pangtapal at panggasto sa ospital ng aking nanay. Buti na lang po mabait ang aking ninong sa Pangasinan. Dahil anytime naman daw po pwedeng ibalik. Dahil ang gusto niya lang din naman daw po ay makatulong sa aming pamilya. Pero DJ Titangelo at Rocky Terra, hindi pa rin po sapat yung pera na nahiram po ng aking tatay. 1.5 buwan pa lang po na ubos na naman ito. Tandang-tanda ko po DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. 5 buwan ang nanay ko sa ospital. Kinailangan na naman po namin ng malaking pera para sa ospital. Dahil marami daw pong kailangan gawin sa aking ina. Hindi po alam ng tatay ko kung saan po siya lalapit muli. Kaya sumubok ulit siya manghiram sa aking ninong. Mga kabisyo, DJ Titangelo at Rocky Terra. Sa pangalawang pagkakataon, mas malaki po ang hiniram na pera ng aking tatay. Pero sa pagkakataon po na ito, may hinihingi na po siyang kapalit sa aking itay. Na kinagulat ko ang naging desisyon ni itay. Tanging tanong ko lang sa aking sarili. Bakit siya pumayag sa hiling ng ninong ko? DJ Titangelo at Rocky Terra. Humiling po ang ninong ko na ako daw po ang kapalit sa kabayaran ng utang ng aming pamilya. Saktong byudo daw po kasi ang aking ninong. At matagal na ring walang nagiging partner sa buhay. Tandang-tanda ko DJ Titangelo at Rocky Terra. Nag-uusap po sa telepono ang aking ninong at ang aking ama. Na ako na nga lang daw po ang hinihiling na kapalit sa kabayaran ng lahat ng utang ni tatay. At ang bonus pa daw po doon ay makakaulit na makahiram si itay sa kanya. Basta mapasakin lang daw. Mapasa kanya lang daw ang katulad ko. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Yung napakinggan ko po yun, habang naka-loudspeaker ang aking ama, nakausap niya ang aking ninong. Kinikilabutan po ko. Mga kabisyo at DJ Rocky Terra. Bata pa lang daw kasi ako, gusto na daw ako ni Ninong. Dahil ang ganda-ganda ko daw at ang puti-puti ko.
At lalo niya daw ako nagustuhan nung nagdadalaga na ako dahil mas lalo daw akong gumanda at parang nakikita niya na daw yung pumanaw niyang asawa sa akin. Kilabot DJ Titangelo at DJ Rakitera. Habang napapakinggan ko yung usapan nila ni tatay sa telepono dahil naka-loudspeaker nga po sila habang nasa sasakyan kami. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sinagot ko lang po ang tatay ko. Sa kanyang katanungan na, papayag ka ba na maging kabayaran sa utang natin kay ninong mo? Tanging sagot ko lang po ay pagluha at pag-iling. Dahil hindi ko po kayang ibigay ang sarili ko. Pero pagbaba po muli ng telepono, bigla akong tinong ulit ng aking tatay. At sinabi sa akin na, narinig mo naman ang usapan namin ng ninong mo. Anak, para sa nanay mo, sana gawin mo na itong magiging hiling ko. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi ko napigilang umiyak at napailing na lang sinasabi ng tatay ko. Dahil hindi ko akalain na mismong tatay ko ang magbebenta sa akin at maglalagay sa akin sa kapahamakan. Mga kabisyo, alam ko sa sarili ko na ayaw ko, pero dahil nga sa pangungumbinsi sa akin ng tatay ko na gawin yung maling gawain na yun, pumatol po ko sa aking ninong. Binigay ko po ang aking sarili upang makabayad kami ng utang. At magkaroon muli ng pantustos sa aking ina. Pero DJ Rakitera at DJ Titangelo, ilang buwan pa lang po bago ko ibigay ang aking sarili upang ipambayad sa utang, pumanaw po ang aking ina. Sakto pong ika-6 na buwan niya po sa hospital. Pero sa pagkawala po ng aking ina, hindi po natapos doon ang aming naging relasyon ng aking ninong. Patuloy ko pa rin pong binibigay ang aking sarili upang makabawi ang aking pamilya sa lahat po ng nawala sa amin. DJ Titangelo at DJ Rakitera, ang tagal ko pong tiniis yun ng sobra. Diring-diri po ko sa aking sarili. Pero dahil nga mahal ko ang aking pamilya, ginawa ko ang lahat ng yun ng pikit mata at pilit na pilit. Sa ngalan na makasurvive lang po kami. DJ Titangelo, DJ Rakitera, paumanhin kung naibahagi ko po ang aking storya na ganito sa inyong programa. Nais ko lang po kasi magbigay ng aral sa lahat ng kabataan at nakakaranas na naging sitwasyon ko na ganito. Nais ko lang din po sabihin na hindi masama maging matulungin sa pamilya, pero
Huwag mo pa ring hahayaan na magtira sa iyong sarili upang hindi ka matulad sa istorya ko. Muli, maraming salamat po mga kabisyo. Ako po si Marie. At ito po ang aking Secret File.